Ang isa sa mga hayag na palatandaan ng pagkakaroon ng Iglesia ni Cristo sa isang dako ay ang gusaling sambahan nito. Sa year-ender episode na ito ay ipapakita po namin sa inyo ang mga construction projects ng Iglesia ni Cristo sa taong 2020 at ang mga naging kalagayan ng mga proyekto at gusaling sambahan sa panahon ng matitinding kalamidad na dumating sa ating bansa. Mapapanood po ninyo dito sa programang Pundasyon. Sunod-sunod na mga kalamidad ang dumating sa ating bansa sa loob ng taong 2020. Mga hindi pangkaraniwang pangyayari at kaganapan na nagdulot ng malubhang pinsala sa buhay at pamumuhay ng tao. Pagpasok pa lamang ng taong ito ay gumimbal na sa atin ang pagputok ng Bulkang Taal na sinundan ng ashfall at malalakas na pagyanig ng lupa. Ang paglaganap sa ating bansa ng coronavirus disease na tinatawag na COVID-19 na sinundan ng nationwide lockdown na nagpabago sa paraan ng pamumuhay ng mga tao at nagpabagsak sa ekonomiya ng maraming bansa. Kabilang din sa mga ito, ang iba't ibang lakas o intensity ng mga paglindol na naganap sa iba't ibang dako na ikinabahala at ikinatakot ng maraming tao. Dagdag pa rito ang magkakasunod na pananalasan ng malalakas na bagyo na nagresulta sa malawakang pagbaha na nagdulot ng malawak na epekto sa mamamayan at sa kanilang mga ari-arian. Kaya, itinuturing ng marami na ang taong 2020 ay isang mapaminsalang taon sa kasaysayan. Taal Volcano, matatagpuan sa lalawigan ng Batangas, isa sa mga tourist spots ng ating bansa. Itinuturing na second most active volcano sa Pilipinas. Ang maganda at payapang bulkang ito ay siyang naging dahilan para maganap ang isa sa mga mapaminsalang kalamidad sa Pilipinas sa taong 2020. Noong January 12 po, may nakatakdang pamamahayag dito po sa aming distrito. Kabilang po ang lokal ng Talisay at kami nga po naghahanda nung araw na yan. Nung bandang alas 2 hanggang 2:30 ng hapon ay nagsimula na pong lumikas yung mga kapitbahay namin. Hindi pa po namin alam na yung po pala ay nag-aalboruto na po yung Bulkang Taal. At nakita nga po namin na nag-uumpisa na pong pumatak yung mga maliliit na mga buhangin at mga bato. Yung pag-ulan ng putik matindi, madilim na, dumilim dahil sa putik, saka kumikidlat na yung, may kidlat na yung ulap dahil doon sa asphalt. At saka maputik, madulas na yung daan. At ang hindi lang yun, yung putik sa windshield, mahirap makita yung daan dahil nauubos na yung tubig ng kailangan lagi naka-wiper. Nagmistulang parang wala nang ibang kulay, isang kulay na ho, puro gray na ho lahat ang nakikita. Parang wala nang para ka nanonood ng black and white na sine. Ganun ho naging kulay, lahat po, natabunan na ng asphalt. Pati mga kalsada, napakaputik at dahil patuloy pa rin ang pag-ulan ng putik nung araw na yon. Patindi na patindi yung pagputok ng bulkan. Dahil hindi lang yun, madalas pa ang lindol na malalakas na lindol. May naiwan po kasi nung magdamag, nung pagkaputok,
Siguro daw hindi talaga sila nakatulog dahil sa panay po ang yanig. Sa panahong iyon, sa bayan ng Talisay ay may isang gusaling sambahan ng Iglesia ni Cristo na under construction. Ang loteng pinagtatayuan ng konkretong sambahan ng lokal ng Talisay ay nakasama sa mga lugar na isinailalim sa 14-kilometer radius danger zone. Ang lokasyon po ng tinatayong gusaling sambahan sa lokal po ng Talisay, Batangas North ay nasa 7 kilometers mula po sa Taal Volcano. Nang pumutok po ang Bulkang Taal ay ang unang iniisip po namin kung paano po namin mapoproteksyonan o masisinop ang kabuuan po ng compound ng proyekto. Sapagkat alam po namin, mula po sa pagputok ng bulkan ay magbubuga po ito ng abo at magkakaroon po ng asphalt. Kaya po, isinicure po namin ang mga kagamitan at materyales na amin pong isinasangkap sa itinatayo gusaling sambahan. At dahil nga sa ipinag-utos ng gobyerno, ang forced evacuation sa mga nasa paligid ng Taal Volcano, ay obligadong sumunod ang mga construction workers na nasa job site sa lokal ng Talisay. Una pong pumasok sa isip namin, tiyak matitigil ang paggawa. Ako nga po'y nalungkot nung panahong yun dahil sa sabi po ng foreman ay sila po ay pansamantaling lilikas nung inaalis na yung mga bakal. Nalulungkot po ako kasi hindi ko po alam kung kailan sila babalik, kung kailan nila itutuloy. Mabigat man po sa aming loob na iwan ang proyekto, subalit kailangan po naming sumunod sa otoridad para na rin po sa aming kaligtasan. Tiniyak po namin na protektado po ang gusaling sambahan at ang mga kagamitan at materyales sa pamamagitan po na ipinabalik po ng ating departamento sa ating bodega sentral at ang iba pong materyales ay pinadivert po nila sa lokal po ng United Bayanihan, San Pedro, Laguna. Mahigit sa 4 na buwan ang lumipas bago nakabalik ang mga kapatid na construction workers sa job site sa lokal ng Talisay. Nang kami po ay makabalik na sa job site noong June 8, 2020, ay lubos po ang aming kaligayahan. Kaya ang ginawa po namin ay pinagtulong-tulungan po namin na linisin ang buong compound. Ang totoo po ay bahagya na lamang po ang aming pong nililinis sa loob po ng compound dahil po naglinis na po ang ating mga kapatid sa lokal dahil sila po ang naunang pinabalik. Ito po ay pinatatayo ng pamamahala ng iglesia, ang kapatid na Eduardo B. Manalo. At alam po namin na ito po ay galing sa mga kusang handog at abuloy po ng mga kapatid. Kaya agad po namin itong pinuntahan at inalam po namin ang kalagayan ng sambahan. Una namin pong ginawa ay tinungo namin itong bahay-sambahan at nakita namin na lahat po ay puno ng putik, ang bakod, itong tabi, itong bubong. Ito pong nilalakaran namin ay makapal na rin po ang naging abo. Marami naman po kasi mga unang nakabalik po dito. Kaya yung pong iba nagpala, tapos yung iba nga po may mga kapatid na nagdala po ng power spray. Yung mga nasa paligid ng kapilya ay nahugasan po kaagad. Habang wala pa po kami sa lugar na ito, lagi pong naming inaalala ang sambahan sapagkat bukod po sa ashfall ay naging sunod-sunod po ang malalakas na pagyanig at paglindol dito po sa amin. Hindi nga lang po isang beses lumindol dito, halos araw-araw, oras-oras. Pero sa awa po naman ng Diyos ay itong bahay-sambahan pong ginagawa ay hindi naman po na
naapektuhan po ni napinsala po. Dahil nga po sa panayang volcanic earthquake, dahil nga po sa pagputok ng Bulkang Taal, ay amin pong sinuri ang mga bahagi ng gusali. Inalam po namin kung mayroon pong damages sa konkreto, crack sa bahagi ng gusaling sambahan. Sa awa at tulong ng Panginoong Diyos, ni isa man ay wala pong napinsala sa bahagi ng ginagawang gusaling sambahan. Ang itinatayong gusaling sambahan sa lokal ng Talisay ay maraming pinagdaanan sapagkat nangyari ang volcanic eruption, ang makapal na abo dulot ng aspol at ang malakas na pagyanig. Gayunpaman, sa kabila ng lahat ng yan, sa awa at tulong po ng ating Panginoon Diyos, matatag, matibay ang edipisyong ito. Malaki rin po ang naitulong ng sistemang pinatutupad ng ating kagawaran na pinanukala po ng ating kapatid na Bienvenido G. Manalo na hindi na po tayo gumagamit ng concrete hollow blocks sa mga bahaging konkreto, kundi buhos na po lahat o SMW o tinatawag na solid masonry wall upang lalo pong maging matibay ang bahagi ng konkreto ng tinatayo po naming gusaling sambahan. Sa kasalukuyan po, nag-uumpisa na po kami sa preparasyon ng pagkikisame sa main nave ng gusaling sambahan. Ngayon po ay amin pong bubuhusan ang top slab po ng septic tank at ilang bahagi po ng driveway. Tapos na rin po namin ang bahay pastoral at tuloy-tuloy na po ang aming paggawa sa 308 capacity ng gusaling sambahan sa lokal po ng Talisay, Batangas North. Bukod po sa itinatayong gusaling sambahan sa lokal ng Talisay, ay meron pang 2 proyekto na ipinagagawa ang pamamahala sa amin pong distrito. Ito ang itinatayong gusaling sambahan sa lokal ng San Francisco na nasasakop ng Lipa City. At ang isa ay ang general renovation sa lokal po ng San Carlos, na sakop naman ng bayan ng Rosario. Nagpapasalamat po kami ng napakarami sa ating Panginoon Diyos sapagkat patuloy pong kinakasangkapan ang pinakamamahal nating kapatid, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, ang ating tagapamahalang pangkalahatan, upang tuloy-tuloy na maipagawa ang mga itinatayong gusaling sambahan sa amin pong distrito sa kabila ng mga kalamidad na dumarating sa amin pong dalawigan.